Boah. Pass auf, der Ball zu viel. Das ist ein scharfer Ball. Lass die Deckung oben. Barte, gili ba raus? Barte, Bart. Barte, Bart. Nein, gili ba raus? Bis nach vorne, bis nach vorne. Und heute keine Gnade, gell? Andi, geh mal weg. Der war schlecht. Oh. Oh. Ist die eine raus? Ja. So ist das. Oh je, das sind zwei. Oh. Jetzt hat auch, wie geht's? Oh. Schmeiß gerade ans Kreuz, was so springt, das ist zurück. Jetzt der Geld, Philipp. Du musst hängen da. Auf geht's, Philipp. Zuerst die draußen nehmen. Zuerst die draußen nehmen. Die kann Oh. Jetzt hat Leon. Oh, das sind 4, Leon. 4 gegen 1. Wow. Leon. Ja. Auf geht's, Leon. Ja. Ja. Leon. Dali. Leon, du musst ganz nah. Lord. Ayan yung natalo. Sila yung natalo. Ayan ang penalty pag natalo. And the winner is ano sila, matawa. At ito naman yung natalo. Ayan yung natalo. Kaya ayan. Yung nanalo, ayan sila. Yan ang kasunduan. Kung sino ang talo, siya yung ganyan. Ulit, oh. Yun yung nanalo. Tatawa. Also hinten analysieren. Ja, da ist so ein komischer Verschluss. Was schließt du dabei? Nicht so einfach raus. Normal ist es zum Ast dran. Bei den meisten. Philipp, raus mit dir. Yeah. Kawawa naman yung auto ko kasi nasira eh. So nasira kasi guys yung auto, yung sasakyan ko. At ayun, tulungan. Pinagtutulungan nila. Luma na kasi yung sasakyan ko. Nung pumunta kasi ako dito, hindi ko pa napansin na sira na pala yung gulong. Ngayon papalitan. At yan ang mabuti na lang si Hubi ang hindi, yung isa sa kasamahan namin nagsabi na
yung ano ko daw, yung gulong ay nag-flat. Ngayon pinuntahan kaya kaagad ni Hubi. Ngayon tinulungan ni Musen. Tapos yung tulungan, o di ba? Ganun guys dito sa amin, tulungan. Pero mabuti na lahat, marunong din naman si Hubi na naumpisan at nagtulungan. At tutulungan din yun ni Philip, tutulungan din niya. Tulungan. Buti dito ako nasiraan kaysa doon sa trabaho ko bukas. Luma na kasi yan sasakyan ko para sa trabaho ko yan. Kaya tulungan. Hindi ba? So balik na ako doon sa training guys kasi hindi ko rin naman sila maanuhan yan. Hindi ko naman sila matulungan. Doon na lang ako manood uli. Dito na ako. Panoorin ko yung pag-ano nila. Ayan. 4 laban sa 2. Isa. Let's. Dali yun. Jadi oh. They're so good. Oh, dali. Tatawa talaga sa laro na to eh. Dali. Rechts auf den einen da. Isa laban sa 3, 4. So Leute. Jetzt Stefan, mach's platt. Ayan, dali. Komm Leon, du! Ihr könnt es nicht werfen, unglaublich. Was ist los mit euch? Salado ist raus. Galing. Schaut euch die Skills an von Stefan. Wenn es besser wird, Leute. Ich mach keine Böcke. Hindi pa rin nila matalo-talo yung isa. Sila naman ang natalo dito sa kabila. Sila naman ang natalo. Dito naman yung panalo sa kabila, di ba? Ayan yung mga talo. Ayan ang penalty pag matalo. Yung iba hindi, di ba? Stefan hat das Solo genommen. 15 Stück, kurz Tempo, wir warten zu lang. Jawohl. Ja, den willst du zusammenbringen, wo ich schaffe. Ow! Dumi na. Oh!
kayang manalo dito na naman. Hey, ich schummelt nicht. Wie viel steht noch rum? Ja, macht er nichts. Der hat so schmale Schulter. Das ist eine kleine Hitbox. Das ist eine kleine Hitbox. Leute, was konzentriert? Der war's, Mann. Bis nach vorne laufen, Jungs, nicht von da hinten werfen. Oh. Bewegt euch, geht's in die Knie runter, komm in die Wiege. Einer muss ja aufpassen. Ui. Nimm den Filette. Leon, aufwachen. Und das Prinzip. Wer ist noch drin? Ah. Geh rein, Leon, ein bisschen nah, ein bisschen nah. Der hat da gesagt. Ui, ui, ui. 3. 1 gegen 3. Wie eilig. Ja! Lauf! Ja, Abdeli. Also, auf geht's, Philipp. Ah! Talo dito sa kabila. Ayan, talo sila, talo. Start na, tapos na ang laro. So, bye-bye. Bye-bye. So, saan na yung auto ko? Nawala na dito. Ayun na. Saan ba dadalhin? Bugistuhin! Ha? Oh yeah. Kawawa naman yung luma kong auto. Saan ba nila dadalhin yun? O sige na guys. Magbababay na ako ulit guys. Kasi iwan ko. Dadalhin siguro sa ayun o. May tangstili naman kasi doon eh. Ayan o. Doon niya pala dadalhin. Oh, ayun na si Hubi. Mabuti na lang at dito na nasira. Hindi ko napansin kasi kanina. Napansin kanina na flat na pala siya na pumunta ako dito.
Ano ba yan? Wala akong antipara. Doon sa loob yung antipara ko. So, bye-bye na guys. Thank you for watching. Itsura ko pag walang antipara. O, di ko makita.